Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang salad na pwede mong ihain pag may handaan sa inyong tahanan. Una, magto-toast muna tayo ng sesame seed. Gusto ko to kasi pag Shrimpylicious naman talaga, quality ang kanilang mga produkto. Ito-toast natin to ng mga ilang minuto sa mahinang apoy po lamang. Yan, okay na to. Ayaw natin siyang masunog at pumait. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang cut na gagawin natin. Isang cucumber, ikat natin to at tatanggalin natin yung buto para hindi magtubig. Ikakat ito ng super nipis ng mahaba. Ganon din ang carrots na super nipis, isang piraso. At gagamit din tayo dito ng crab stick. Ang crab stick na ito ay hihimayin natin ng pahaba at maninipis din. Yan. Sa isang bowl naman, maglagay tayo ng mayonnaise, olive oil, asin, paminta, mag-squeeze ng konting lemon, mga 1 teaspoon lang. Huwag niyong dadamihan kasi maasim. Haluin natin mabuti. Tikman nyo rin kung okay na ba yung lasa sa inyo. Sa akin medyo naaasiman ako. Lalagyan ko ng honey. Sa mga gustong umorder nito, comment lang po kayo. Ibibigay ko po sa inyo ang link. Ito ang magbabalanse ng lasa. Para hindi masyadong maasim. So, nasa sa inyo kung gaano kadaming honey ang ilalagay ninyo. I-adjust nyo na lang po. Set aside muna. Ngayon sa isang bowl, paghalu-haluin na natin ang ating cucumber, carrots, crab stick, corn kernels, ito yung nasa lata. Depende sa inyo kung ilalagay nyo lahat ng nasa lata o konti lang. Ako mas gusto ko yung madami. Haluin muna natin ito mabuti. At ilagay na natin yung dressing natin kanina. Naku mga ka-MU, promise, napakasarap talaga nito. Yung mister ko, sobrang nagustuhan niya. Haluin natin mabuti hanggang sa mag-incorporate lahat ng ating ingredients. Yan. At alam niyo ba ang bango-bango niya? Siyempre, hindi natin kalilimutan dito ang tinost nating sesame seeds ng Shrimpylicious. Hindi lang sesame seeds, meron ang Shrimpylicious. Marami pa silang ibang mga produkto na talaga namang magagamit ninyo sa pagluluto ninyo na napakaganda ng mga quality at organic pa. Order lang po kayo sa Shopee at Lazada store nila. Siyempre, para sa magandang presentation, lalo na kung para sa handaan, ilagay natin ito sa bed of lettuce. At budburan pa natin ng sesame seeds. Promise mga ka-MU, meron talaga siyang naibibigay na karagdagang texture at karagdagang lasa para sa salad natin. Ready na ang ating Kani salad. Napakasarap, tiyak ko magugustuhan ninyo. Sarap. Ano itong ng carrots, ng cucumber. Ang sarap na kombinasyon. Pati itong crab stick, yung corn, at yung sesame seeds, talagang nakadagdag talaga ng texture at lasa. Napakasarap.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!